So guys, may hinahanap po kami. Ito po yung hinahanap namin. So titingnan natin kung magkamukha ba sila. Ayan. Magkamukha ba? Yan, parehas nga. Oh, parehas. Sa instruction po ng ating sponsor, bigyan natin ng grocery yung pagbibigyan natin. Diyan pa lang kuya. So dito daw sa loob. Ito na po yung pandayan. Tatanong muna tayo. Hintay mo lang ko dyan Kuya. Saan guys? Itutuloy natin ito dun sa pandayan ni ex-captain. Kuya, makina hapon po. Ayan. Pwede pong darantang muna naman sa pandayan. Magandang hapon po ulit sa ating lahat. Kasama na nga po natin ay yung mga panday ni ex-kapitan. Ano pong pangalan niyo yung tabi, Kap? Wilson Bundoy. Wilson Bundoy. Ito po yung mga panday ni ex-kapitan Wilson Bundoy. Napuntahan po natin sila dahil po dun sa sponsor natin na namasyal po yata dito. Bumili ng itak tapos nakita yung sitwasyon nilang apat. Kaya nakisuyo po siya na dalhin ko po ito sa kanila. So ipag-grocery ko daw tapos yung iba ibibigay natin sa kanila ng cash. So bago natin ibigay ito, Kuya, ano pong pangalan mo? Reynaldo Bundoy. Pinsan po. Salvador Bundoy po. Mga kamag-anak lang? Yusip Bilyo. Iba na. Edson Bernardes. Ikaw kuya, ano pong trabaho nyo dito? Nag-aasa po. Nag-ahasa? Oo. Ayan, na-timingan lang natin guys na wala silang trabaho kasi linggo. So pahinga. Si kuya, anong trabaho po? Pupulo po. Pulo, taga-pulo. Taga-hasa, taga-pulo. Ako ang panday dito. Ikaw yung panday, ikaw po yung gumagawa ng itak talaga. Tsaka siya. Tapos, Kaming dalawa mamanobra ng itak. so magkano lang po yung kinikita nyo dito sa isang araw? 500. 500 po. 500, 600. Hindi naman pare-parehas. Depende po siguro depende sa ginagawa mo. materialis. Ano po yung style dito? Hati, pakyawan, o arawan? Pakyawan. Pakyawan. Per-piraso ang bayaran. Kumusta naman po yung kinikita nyo dito sa... Okay naman. Nakakaraos din. Ilan taon ka na po yung nagpapanday ng itak? Tagal na. Gano'n na po katagal? May siguro mga 80s pa. 80s pa? Medyo matagal-tagal na. Si Kuya mas matagal yata ito. Mas matanda si Kuya eh. Nagigit 13 taon na ako. 30 taon. 30? Nagigit Tagal mo na nga. 30 taon naman. Ikaw Kuya? Ganun po. Di master na master yun yung paggawa ng itak. Ano yung pinakamatalas na itak Kuya na nagawa mo? Mga yung mahaba. Yung mahaba? Mga ginunting tsaka ginugon. Matalas. Ustari yung matalas na ano. Matulis. Yan. Dito sa Tabaco, ito yung pinakakilala talagang gawaan ng itak na talagang matibay, gunting, kung ano-ano pa. Totoo ba yun Kuya? Oo. Dito talaga Ito ang sila. pinaka-dabis na ano talaga. Itong pinaka-dabis na tabako na gawa ng itak. Opo. Tabako. Mga best quality. Mga best quality talaga ano. Hindi tulad ng itak na yung ibang itak pag itinaga mo, bunga agad. Minsan iba bungi, minsan iba yung tiplok. Ayan kaya din natin pa tatagalin ito ha. Tig-isa-isa kayo nito. So ipakita lang natin yung laman nito. So meron tong 5 kilos na bigas. Tapos may grocery, may biskwit. Tapos may Lucky Me. Yan may asukal din, may kape. Ayan. Pare-pares lang yung laman nito Kuya. So ito din. Tig-isa po kayo nito ha. So, ito din 5 kilos na bigas. Lucky Me. Yan, may 5 kilos na bigas din. So, Kuya. Tig-isa po kayo na Malaking tulong na yan, sir. Ano pong gusto sabihin ni Kuya? Salamat po. Malaking tulong na po yan. Thank you po. Maraming salamat. Dakang salamat. Bukod dyan Kuya, meron pa yan. Meron kayong tigpa 500 bawat isa. Hati-hati na lang Kuya na. Salamat. Salamat po, sir. Salamat po. Pinakadabi. Ano ulit gusto sabihin? Salamat po talaga, sir. Thank you po. Salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Pero hindi pa dyan Kuya nagtatapos yan. So another, may tigpa 500 pa kayo.
Iwa pa pala. Hati-hatiin nyo na lang kuya na. Thank you. Tigilan na kuya. 1,000. 1,000. Tig 1,000. 1,000 muna. Oo. Tig-isa na pala. Nahilo ako ha. Oo. Bukod dyan, meron ka. Kasi tigbayin kami tig 2,000. So ngayon, yun na bili namin, tig 700 lang. 1,000, bali may tig 300 pa kaya na eh. Oh, 300. 300. Oh. Maraming salamat sa inyong lahat, mga vlogger. Lalo na lalo sa iyo. Ay, bagong makalimutan, ako si... Ano yung vlogger? Where is my... Hindi po, pagkailan na po sa Facebook tapos sa YouTube. Yung ticket. Sticker po yan. Yeah, ito. Oragon. Yan po. Oh. Diba, sir? Kasi pala, ipa-chicken mo sa Panyago. Ano po? Dua? Ipa-tricycle Panyago. Okay. Okay. Oh. Salamat po. Kung gusto niyo pong makita yung video nyo, kung gusto niyo pong makita yung video nyo, i-search nyo lang po yan sa Facebook tapos sa YouTube po. Sige po. So ano ulit gusto sabihin nila? Maraming salamat. Salamat sa tulong na binigay nyo sa amin. Yan. Continue nyo lang po yung paggawa nyo ng itak na matibay na. Ganyan yung mga tabakin nyo. Ano ba tawag dito? Tabakin nyo? Tabakin nyo. Tabakin nyo. Oh. Maraming salamat din sa pagpapatuloy dito sa amin na. Oh, hindi na kami magtatal kasi uulan na. Maraming salamat. Ay, pasalamatan tayo pala si sponsor. Si Ma'am Jane Bautista. Ma'am Jay, marami pong salamat. Maraming salamat Sa cameraman. tulong na binigay nyo sa amin. Sige po. Yan. Sana magtagal kayo sa mga vlogger nyo. Yan, maraming salamat ulit kay Sir Drexel Arquiliano, tapos kay Ma'am Jane Bautista. Maraming salamat po sa tulong po sa kanila. So nakita natin masayang-masaya sila. Yan, natiming lang natin na hindi sila gumagawa kasi linggo. So sana nakita natin kung paano sila gumawa ng itak. Anyways, ang importante na ibigyan natin sa kanila yung para sa kanila. So salamat kuya na. Palakpan natin. Okay, salamat. Hindi lang magtatagal na kasi baka umulan po. Salamat, sir. Okay lang, okay lang. Gagana yung vlogger mo.